So in this video, pag-uusapan natin ang isang signal candle na makakatulong sa iyo to grow your trading account this 2024 and beyond. In fact, this is the only signal candle pattern na ginagamit ko sa lahat ng mga trade entries. Either mababay man yan or mapasell. This candle pattern helps me generate 86% win rate on my Profirm account. But this video is not about me. Ang video na to ay para sa iyo. Kung hanggang sa ngayon nahihirapan ka pa din sa mga trade entries mo, make sure na panoorin mo ang video na to hanggang sa uli. Check the mic and make sure it sound right, boys. So napakaraming mga signal candle pattern na makikita natin sa internet. We have the spinning tops, shooting star, hammer, doji, evening star, morning star at marami pang iba. Lahat ng to ay effective if malalaman mo kung paano ang tamang paggamit. Pero sa lahat ng mga candle pattern signal na to, ay engulfing candle ang pinakapaborito ko sa lahat. So ano nga bang itsura ng engulfing candle? So it is composed of two candles that starts with a small candle followed by a bigger candle that engulfs the smaller candle. But take note guys, hindi lahat ng engulfing candle is valid. So valid engulfing candle ay kadalasan nating makikita sa mga major key zones like supply and demand and support and resistance zones. So paano ba natin ma-identify yung mga valid engulfing candle? Para ma-identify natin na valid ang isang engulfing candle, kailangan mas malaki or sasakupin ng latest candle ang dalawang nakalipas na candle. So ito yung example ng mga valid engulfing candle. So ngayon pag-usapan naman natin ang iba't ibang ways kung paano natin magamit ang engulfing candle as an advantage sa pag-trade natin sa forex or even crypto or stocks. Number 1, pwede natin magamit ang bullish engulfing as a buy and sell entry signal, which personally, ito yung ginagamit ko sa pag-execute ng mga trades. Kapag ang engulfing candle ay nagpakita sa any major key zones like supply and demand or support and resistance zones, that is a good indication signal na pwede tayong mag-place ng buy or sell. So make sure na bago ka mag-place ng position sa any key zones, mas magandang ugaliin na maghintay ng confirmation na katulad ng engulfing candle bago mag-take ng trade. Pero syempre, always follow your proper risk management. Kasi we cannot guarantee a 100% assurance sa bawat trade natin. Paminsan kahit lahat ng setup confirmation natin ay nagpakita, pwede pa rin sumabit yung trade natin. So trading is a game of probability. But using the signal candle, mas magkakaroon ka ng high probability trades. Number 2, engulfing candle can be used as a continuation of a trend signal. So during uptrend or downtrend move ng market, lagi mong tatandaan na lagi yung magkakaroon ng retracement or correction phase. Now, para malaman natin kung magtutuloy-tuloy ang trend ng isang currency pair ay kapag nagpakita ang engulfing candle during correction phase. Number 3, engulfing candle can be used as a supply and demand zone. Every time na makakita ka ng impulsive move sa market, pababa man or pataas, have you ever noticed na laging merong engulfing candle na nabubuo on top or below of it? Now to take advantage of that signal, kung hindi mo nasabayan yung move niya, all you need to do is mark the engulfing candle as your demand and supply zone at hintayin mo yung price na balikan ng area na yun and then wait for another engulfing candle bago mag-place ng trade. Ang information na to na binigay ko sa iyo is so powerful na even if newbie ka o ilang months ka pa lang sa pag-trade, kapag kinagalan mo na maghintay ng ganitong uri ng signal before placing a trade ay mapapansin mo ang unting-unting growth ng account at trading skills mo. So I hope na sana hindi masayang ang information na to at practicein mo siya every time nahaharap ka sa chart. So hanggang dito na lang muna tong video, and if natulungan ka ng information na to, I look forward na bumalik ka sa video nito and share your experience. Dahil yung mga success story nyo
ang nagbumotivate sa akin na mag-create pa ng mga valuable video na alam kong makakatulong sa iyo ng malaki. So God bless sa lahat and happy trading.